So mag-unbox po tayo nito, Watch 8 Ultra. Wireless charging, NFC, heart rate, sorry, tas protocol. Ito sa likod, ito. So buksan. Kasama niya yung manual, tapos yung wireless charger, strap, ito po yung strap, tsaka yung watch mismo. So ito lang po ang nasa loob ng box. So update po kayo sa review.